Ngayon, ito na yung inabangan nyo na sabi ko, lulutuin ko. Ito na siya guys eh. Ano to? Rhubarb. So, ang gagawin ko ngayon is ipipil ko siya, tapos ikakat ko siya. Tapos pakuluan ko siya, lagay ko siya dito, pakuluan ko siya sugar. Kasi maasim siya eh. So, gagawa ko ng rhubarb pie. So, ipakita ko sa inyo mamaya. So, ipipil ko. Ipipil ko lang siya hanggang mapil ko siya lahat. So, peel na siya lahat guys. Ngayon, ikakat ko na siya ng maliliit. Ganun lang siya kaliit. Oh. Yan, lahat. Ito. Tapos ko na siya nakat lahat guys. So, ang gagawin ko is lalagyan ko lang siya ng sugar. Sugar lang siya, walang tubig. Kasi nagtutubig siya eh. So, lagyan ko siya ng isa. Dalawa. Tatlo. Maasim siya eh. Kaya, okay. So, gagawin ko, pakuluan ko na siya. Tapos na guys, oh. See, tingnan mo, di ba matubig? So, ang gagawin ko, i-drain ko siya bago ko siya lutuin. I-drain ko yung water. Kaya, pwede na siya guys, pero magpati ako ng egg. Kasi i-bake ko na siya, pero lagyan ko siya ng egg wash sa taas. Tapos, i-roll ko na yung tray. Lalagyan ko siya ng greaseproof paper. Okay. Ito yung pastry na gagamitin ko guys. Ito siya guys, oh. This is the pastry I'm going to use it. So, I'm going to put it in here. What I'm going to do is I just pour the drying rhubarb. I just pour this here. Okay. Warm. Tapos, ipo-close ko lang siya. Ganyan lang siya, guys. Ganyan lang siya. Ipakita ko sa inyo pag naluto na siya. Tapos, yung ginawa kong egg wash. Kasi na yung ano. No, lalagyan ko lang siya ng egg wash sa taas. Ayan guys. Lalagyan ko lang siya sa taas.
Tapos try ko siyang lagyan ng hiwa for design. Okay. Ayan na siya guys. So, i-bake ko na siya. I-bake ko na siya ng 160 degree for siguro 15 to 20 minutes. Sa inyo guys, ito na oh. Luto na siya. Luto na siya guys oh. Ito na siya guys. Ito na siya guys oh. Tingnan mo, diba? Yan na yung finish, see? Tapos, ililipat ko na siya. Yan, gagawa ako ng custard, yung pangano niya. So, ang gagawin ko, parang nilagay siya sa taas. Ito ang kailangan ko, custard, tsaka milk, at sugar. Tapos, lulutuin ko lang siya sandali. Ito yung custard, oh. Isang ganyan lang siya. Isang malaking scoop. Kasi malapot siya eh. Tapos, lalagyan ko siya ng sugar. Lalagyan ko siya ng sugar kasi walang lasa. Kaunti lang siya, siguro. Ganyan lang siya o kaunti lang. Yan, halo-halo ko lang siya. Halo-halo ko lang siya. I think luto na siya guys. Basta halo mo lang siyang halo. Kasi pag hindi mo haluin ng husto, buo-buo siya eh. Ayan, pwede na siya. Ayan na siya kayo. Yan na yan. See? Okay. So, magkakat na ako. Kukuha lang ako ng plato. So, ikakat ko na siya, guys. Ito na siya, guys, oh. Ito na siya, guys, oh. Yan. Ito yung ano niya, oh. Ito, oh. Yan, oh. Yung laman, see? Yan. Okay, so. Tapos, ilagay ko lang to sa side. Ito na yung dessert namin. Kaya, yan. Tapos, cup tea. Yan na siya, guys. Ayan na, oh. Yan. So, I hope you like my video, guys. Please subscribe and see you again. Bye-bye.